104.7 IFM. Report! Ramdam na ng ilang negosyante sa food strip at Baratillo sa Dagupan City ang lakas ng bentahan sa kanilang mga produkto ngayong linggo. Mas lumakas umano ang kanilang kinikita ngayon kung ikukumpara noong unang linggo ng kanilang pag-aarangkada sa pagbebenta. Mas tumas po yung sales namin. Malaking tulong daw ang inilagay na pailaw sa City Plaza ng lokal na pamahalaan na dinadagsa araw-araw. Pagkatapos kasing mamasyal ay diretso ang mga ito upang kumain o di kaya ay mamili ng iba't ibang gamit sa Baratillo. Umaasa ang mga ito na mas lalakas pa ang kitaan sa pagdagsa ng mga mamimili at bumibisita dahil sunod-sunod na rin sa mga kaliwat ka ng programa na may kaugnayan sa kapiestahan at papalapit na exchange gifts sa paaralan at trabaho. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.